Hallelujah, mga mahal, tayo po ito ngayong lahat. Pagbibigay galang sa banal sa ng Diyos, dadalin po ng ating Pil beloved or preacher, Juju Salino. Praise Lord. God bless you, my brother, our Toto Salino. Magampot namin na mahal, hallelujah. Pagpala po namin Ama sa Langit, sa pangalan mo, mahal po ni Jesus. Mahal po ni Noon sa so unang dalangin na aming mahal pastor, banal na propito mo sa iling kapanahonan kayo po'y nagpapasalamat sa mga pagpapala na aming natanggap sa araw-araw, sa physical, material, financial, sa sila, sa spiritual, manala presensya, na bibigay kagalakan ng Diyos, yung pag-iingat sa bawat sa amin. Hallelujah, mahal po noon. patawarin niyo rin po kami sa iyong mga pagkukulang, pagkakamali. Mahal po akong magawa sa ganang akin ng Diyos. Tulungan niyo po kung sa minsan sa kaligtasan na maunawaan sa iyong mga kapatidan, lalo sa mga baguhan at mga vidcast viewer, sa so, iyong kapangyarihan na aking sinasawa'y lahat ng gawa ng kaaway, be frozen in the mighty name of Jesus. Ano yung tayo, O the Lord? Right now, in Jesus' name, Amen and Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Everybody, say, Praise the Lord. Palakpakan natin ang mahalap ng noon. Una, tigit sa lahat, pinakataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparangal, pagsamba, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Isu Kristo po lamang. Dubling pagalang din sa ating mahal na pastor, Blavid Evangelist, Willie the end time prophet of loving God. At lagi nating inaalala ang mga gintong aral ng ating pong mahal na pastora, Blavid Assistant Pastor, Lina Bida at aking pag-alang pabati din sa mga beloved children, children-in-law, grandchildren, sa mga pamanggagawa, mga preachers, co-members, instrumentalists, sa sweetheart, sa mga baguan kong at sa ating mga vidcast viewers, sa mga uh, mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Mapalakpakan ba natin ang mahal na Everybody say praise the Lord. Mahina. Everybody say praise the Lord. Oh, ayan, yeah. ayan. Dapat-dapat. Eh. Mag-praise the Lord kita dahil napakabuti ng Diyos sa ating buhay. I mean ba? Minamahal, mahalaga po yung ating pong pag-aralan ngayon. Dito po, tuloy-tuloy po tayo. Dito po sa Revelation chapter 13. Akin lang po ito nga, minamahal ay ating pag-aralan dahil mahalaga po, dahil meron po akong nabasa sa news na mahalagang bagay related po sa ating kaligtasan. Revelation chapter 13, basahin natin. 1 up to 4. Paki lagay Amen, Lord. Dito sa aklat, sa binaklat na Apokalipsi, Kabanata 3C, ang talata ay 1 hanggang 4. At siya'y tumayo sa buhanginan ng dagat at nakita ko isang hayop na umaahon sa dagat na may sampung sungay at pitong ulo at ang kanilang mga sungay ay may sampung diadima at sa kanyang mga ulo ay mga pangalan ng kapusungan. At ang hayop na aking nakita ay katulad ng isang leopardo at ang kanyang mga paa ay gaya ng sauso at ang kanyang bibig ay gaya ng bibig ng Leon, at ibinigay sa kanya ang dragon ang sa kanilang dragon ibinigay sa kanya ng dragon, ng dragon ang kanyang kapangyarihan at ang kanyang luklukan at dakilang kapamahalaan at nakita ko ang isa sa kanyang mga ulo na waring sinugatan <coughs> ng ikamatay at ang kanyang sugat na ikamatay ay gumaling at ang buong lupay ng gilalas sa hayop. 4. Sapagkat ibinigay niya ang kanyang kapamahalaan sa hayop at nang nagsisimba sa hayop na nagsasabi, sino ang kagaya ng hayop at siyang at sinong makakabaka sa kanya. Palakpakan nato ang Ginoo. Amen. Palakpakan natin ng mahal puno. Napakahalaga po itong ating pag-usapan mahal mga preachers makinig kayo. Na mahal, lato makinig. Ito po sa revelation, ito po ay pangitain ni John D. Beloved kung nandun po sa Patmos sa nanalangin, kanyang Espiritu dinala sa langit. Pinakita sa kanya ng malpuno anong mangyayari. Sa huling mga araw, ito po ang uh, nakita niya. Mayroon ng isang uh, halimaw, beast, na umahon mula sa dagat na ginamit ng dragon. Ang dragon po ang demonyo, isa tanas Lucifer. Itong halimaw po, beast, umahon sa dagat na kung saan may mga pitong ulo at sampung sungay. Ito po ay, ang dagat po ay mga tao. Ang beast, ito po ay tao, itong beast na ginamit ng demonyo para magkontrol. Ito sa atin nangyari ngayon, ito na, ito na, ito na mga pangyayari natin ngayon mahal. Kasi itong tao na ito, isang leader ng reliyon, alam mo na ba natin na mahal? Ito nga, mga pitong ulo, ano po ito, minamahal? Sampung sungay, mga world leader po ito. United Nations sa atin ngayon. Ngayon, ang ginawa nila, binigyan na nga kapangyarihan ni Satanas itong beast, itong halimaw. O, para sambahin o para sambahin siya ng lahat ng tao. O, at sinabi nila doon sa limaw, sino ang makakatulad sa halimaw? Sino ang makakatulad, makalaban sa kanya? Kaya tinitingala nila ito eh. Amen? Walang sino mang makalaban sa limaw. Ito po kasi na praises ginamit. At Sinong kasi mahal? balita po sa Amerika sa mga pahayagan kahit sa internet makita ninyo na this coming November 1 sa Glasgow, Scotland magkaroon po sila ng summit forum patungkol sa climate change ito kung saan minamahal si John Kerry, na trustee ng, ng Presidente ng Amerika, si Joe Biden. Inutusan niya magpunta sa sa room sa Santo Papa. Kinausap po si uh, Pope Francis. At ang sabi nila sa Anguise Speaker at ang sabi ng Amerika, lahat alam namin na lahat ng tao halos maniwala sa boses ng Santo Papa. Sa ating problema ngayon, walang ibang solusyon pakinggan kundi ang Santo Papa. Kaya, kasi, noong 2015, may nagkaroon na po sila ng uh, pagpupulong tungkol sa climate change. Ang pinapalabas ni Santo Papa for, for Francis, pero siyang solusyon jan Kaya niya solusyonan. Anong gamit niya, Minamal? Ito yung Laudato Si. Alam niyo na ba yun? Ha? Alam niyo yung Laudato Si? na 2015 inexplain pala ni Cardinal Taguig sa ah uh, doon siya nagis-speaker sa po sa Ateneo de Manila University dahil siya po nag-adjoin siya nagkuha ng kanyang theology doctorate na mahal Ika-158 58 years na nga anniversary ng Ateneo anniversary sa uh, university at uh, September 2015 pa Inexplain ni Cardinal Tagle yung Laudato si na yun daw ang solusyoning ng Santo Papa na magmi-meeting -me sa yung November 1, this coming November, sa Glasgow, Scotland. Mga world leader po yan. Ang sabi ni, ano po bang ibig sabihin ng Laudato si? Ito pong Laudato si minamahal, ito pong ino-offer napamaraan ng Santo Papa para masolusyonan ang global warming. Ha? Ah? Dahil yan po ang pinaka-problema noon pa man narinig na natin si Malpastor na sabi nga sa preaching niya na yung mga scientists sa Amerika nagsabi na kung mayroon kayong reliyon, ngayon na ang tayo mag kayo dahil hindi na ma masolusyonan ang butas ng usong layon, napakalaki na. Amen ba? Amen? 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 Palakpakan natin itong ginoo. Oh. Ang laudato si, ang kayong nakalagay laudato si, on care for our common home. Ito po ay ipatupad ng seven years. Kita mo na? Coincidence ba sa Biblia na seven years ang great, ang greatest tribulation? Tribulation? Tribulation na mal. Sabi ni Santo Papa, ito po ipatupad natin for seven years. Sa Biblia po, sabi naman po, Sir, ang great, ang greatest tribulation, seven years po. Great, three years and a half, forty-two months, and another forty-two, greatest, pugutan na po ng liig. Ito po ang pag-usapan nila this coming November. Loud, loud, loud do to see. Awa, ah, loud, loud da to see. Malagpakan natin ginoo. Ang sabi ni po Francis, we are all interconnected. Saan ba galing ang laudato si? Ito po ay sinabi ni sino? Yung Francis din, St. Francis of Assisi. Yung si St. Francis, meron siya doon ko sulat doon. Ang, ang, ang sulat niya doon naman, ang sabi doon, laudato si misignore, ang meaning, laudato si Miss ang meaning minamal, praise be to you, my Lord. Kaya ito po yung sinabi sa Revelation na sinong kagaya mo itong halimaw? Presbito yung my Lord dahil siya po ang gagawa ng solusyon sa lahat ng problema sa buong daigdig. Ito po ang ginagamit ngayon. Laudato si. Mapalakpakan ba natin yun Sa kanyang programa ay mayroon siyang apat na solusyon sa chapter ng namahal. Apat na chapter. Ngayon, ang sabi niya minamahal, ang problema natin kasi napabayaan natin ang ating environment. O oh, kaya nga ang kanyang propaganda dito, on care for our common home. Ang sabi dito, what is happening in our home? Number one problema, atmospheric pollutants, dangerous residue, tinuod na. Tapos, increase global temperature. Grabe na talaga kainit. Six, our uh, sea level rise tumaas na yung mga dagat, natunaw na yung matungo sa superkain, natunaw mga yilo, yung dagat tumaas na. Extreme weather events, totoo yan, mga super typhoons na po, ang mga nangyayari sa atin. i-mean ba? Mayroon pa, uh, pang-anim, ito ang mga problema, tinukoy niya doon sa kanyang, ano, sa, sa, kanyang solusyon sa Laudato si, contaminated water, tinukoy diyan, The acidification of soil and water, deforestation, kalbo na ang mga ano, gaya mo ng mga minay, eh. na ng mga kahoy. Extinction of ba uh, thousands of species, daghan mga hayop, mga species na na, mga endangered na. O minamal, ka, ano yan minamal, kasama po sa biodiversity, sa atong uh, pagkaon, sa atong panginabuhi. Ang ikasiyam, ay uh, ika, isang po, overfishing, Erosion of Gla, coral reefs, tinuod dyan, wala ang mga coral, gipang dugmok na sa mga Chinese. O, overall loss of biodiversity, ito po yung dosika problema na diintugma po na kinakaharap natin sa buong daigdig. Ngayon, ang sabi na sa Papa, simple lang yan. Bigyan mo ko ng 7 years, ipatupad natin, laudato si, solve ng problema? Ito po nakatakot dahil siya na po ang tinitingala ngayon. Ang sabi doon, sino ang makatulad sa iyo? Now, that to say, Ignore, ibig sabihin, praise be to you, my Lord. Ikaw na ang Diyos. Kaya ikaw ang may solusyon. Sino yon din ni Diyos minamahal? Walang iba minamahal, kundi yung Santo Papa. Amen. Anong bakit pinag-usapan natin ito minamahal? Dahil ito po'y nangyayari na, November 1, this coming November 1. Ngayon, pag i po si Tunix Share, 2022, 7 years. Eh, sabi ng Malposter, great and greatest, 7 years eh. 42 months, 3 years and a half, great. Greatest, pugutan na ng liog, magtataka na. Kaya, anong conspiracy itong ano? Itong vaccine, itong mga, itong mga pandemic. Kaya, mayroon pong conspiracy, mapalakpakan ba natong ginoo? Everybody, special Lord. Ang nakakatakot dito, minamahal, ang pagkaalmat, isa lang ang hayop. Dalawa po ang hayop dito sa Bible. Dalawa po ang bis. Ang una, yung hayop na umahon sa dagat. Ang pangalawang hayop, dito po basahin natin. Sa Iksa verse 11. Dalawa po itong hayop na gagamitin siya tanas. Kindly, sinong mo na? Sabi sa aklat ng Apokalipsi Kabanata 3 Trisi, ang talat ay unsi. At nakita ko ang ibang hayop na umahon, umaahon sa lupa at may dalawang sungay na katulad ng isang kordero. Tamo, ang ganda parang kordero. At leader, siya, leader ng lino at saka lead, dalawa ito minamal. At siya ay nagsasalitang gaya ng dragon. Mm -hmm. Amen. Toloy, Toloy. At, kany you. at kanyang isinisagawa ang buong kapamahalaan ng unang hayop sa kanyang paningin at pinagsamba niya ang lupa at ang mga nanganahan nangang dito sa unang hayop at gumaling ang sugat na ikamamatay. Palakpakan so, ba na tungino? Ang ikalapong hayop ang una po, binang may unang hayop, ginabit na rin, itong ikalawang hayop, umahon sa lupa, ang yung isang sa dagat. Ito, minamal, world leader po ito. ma sa po na bansa ito. Anong ma sa na bansa sa atin ngayon? China? Hindi tatalunin ng Amerika? Amerika po ito, kaya nga, inutusan na ni Joe Biden si John Kerry puntahan ang Santo Papa. Dahil tinitangala, ngayon ang uh, akala, ang pagkaalam ni Joe Biden, ang Santo Papa ang may solusyon sa problema ng lahat. Magkunay po ito sila, magsama-sama, mag Amen ba? At sabi doon, pinasamba ang lahat ng tao doon sa naonang hayop. Mapalakpakan ba natong gino'o? Kaya nakatakot eh. Isip-isip ko, we are running out of time. Wala na talagang panahon. November 1, this coming November 1, sa Glasgow, Scotland, mag sila. At ang ano po binamal ang may solusyon, ang uh, magiging speaker nila, walang iba si Pope Francis. Gagamitin niya ang laudato si. Amen ba? apalakpan ba natong ginoo? Sa second chapter niya, the gospel of creation, ang ikatulong na chapter sa labda si to say, the human roots of a ecological crisis. Dawa ka isyo. Ang uh, number one sa human roots of ecological crisis, ang number one na roots, technocratic approach to the world, approach science and technology are supreme forms of truth capable in solving in any issue. And so license to reduce the world to exploitable resources. Ito po, minaman, sabi po kahit sa mga balita karon ang sabi ng Santo Papa sa kanyang programa sa, sa Laudato Si, eh, na kinakailangan ngayon mag-adapt tayo ng teknolohiya, mga bagong teknolohiya sa science and technology. Na mag, uh, po ang supreme kataas-taasan na pamaraan para matugunan ang problema sa buong daigdig. So, technology, science and technology, kaya yan, nanjan na yung mga nanotechnology. I mean man, na-explain na natin. Yung, uh, yung, uh, yung uh, 3D, 3D printing, na matagal na yan. Ito, mga tarpulin, 3D printingan, yan. Computer lang, si print mo. O, oh. eh yun, nanotechnology. oh. ano pa, yung mga technology. Nanjan si Bill Gates, nanjan si Elon Musk. O, oh. Science and technology, mga magagaling yan, mga bright na tao yan. Artificial intelligence, sabi nga ni, sabi nga ni Santo Papa Minamal, kinakailangan lahat tayo konektado. Paano tayo konektado sa isa't isa? Through science and technology. Anong ibig sabihin? Grabe, matindi ito Minamal. Kaya nung nabasa ko, natakot ako, sabi ko, napakalapit talaga magbalik mga mahal po, ngayon. Mapalakpakan ba natin, ngayon, o? Everybody si praise the Lord. Praise the Lord. Sa chapter 4, sabi niya, ang kanyang chapter 4 minamal, Integral Ecology. Pope Francis challenged all the people of the earth to embrace interconnectiveness ah, in all creation. Tanggapin na natin, sabi ni Pope Francis, i-challenge ko lahat ng tao sa buong daigdig na magkaroon tayo ng interconnectivity. Paano tayo magkuntak-kuntak? Ha? Ayun na po, minamal ang programa. Ang sabi doon, minamal, sa 18, napipilitin, oh, dito sa 16, oh, sa 16, talong sa 16, 16, verse 16. Dito po sa ng Apokalipsis, ang tala, ang kabanata at ang talata ay, 16. At ang lahat, maliliit at malalaki, at mayayaman at ang mga dukha, at ang mga laya at ang mga alipin ay pinagbigyan ng isang tanda sa kanilang kanang kamay o sa noo. Amen. Wala eh, wala nang Ito sa 16, sa pilitang, sa piltang pinatatakan ng halimaw sa kanang kamay o noo ang lahat ng tao dakila at aba, mayaman at mahirap, alipin at malaya. At walang maaring magbili o bumili maliban na may tatak ng pangalan ng halimaw o ng bilang ng katumbas niyaon. Kailangan dito ang talino. Maaring malaman ng sino sinumang, sinumang matalino ang kahulugan ng bilang na katumbas ng pangalan ng halimaw sapagat ito'y pangalan ng isang tao, isang lalaki. O, oh, 666. Mapalakpakan ba nato ang ginoo? <laughs> Ito mo minamalo. Kaya nung nabasa ko dun sa balita, sabi ko, grabe na talaga. Amen? Ito nga yung adviser ni Presidente sa Entrepreneur, eh, si Jewe eh, Conception, ni, eh, ang sabi, lahat na walang baksin, kailangan limitahan ang galaw. Kita mo na. Lahat tao na nagpavaksin, limitado ang galaw, di makalabas-labas. Ikinontrasan e ng Department of Justice. Ni Gibara. E di, pwede yan. labag sa, ano niyan, human rights. Labag sa, ano yan, sa karapatan pang tao. Di patakdang panahon. Ibig sabihin, may taktang panahon. Imagine, 2015 pa pala, inexplain na ni Cardinal Tagli, doon sa doon sa kanyang eskwelahan sa Ateneo de Manila University. Siya po ang speaker, ito yung Laudato si. Grabe sabi ko. Tagal na pala ito. Ngayon ang katuparan. November 1 po, mga mahal. Kaya nga tayo bilang Kristiyano, kailangan aware po tayo. Alam natin ang mga pangyayari sa ating kapaligiran sa buong daigdig. Kailangan mag- uh, Kasi karamihan dito sa atin, kahit kristyano na, puro social media, puro naman Facebook. Ha? Puro chismis. Mabuti kung business yan, okay lang. Laro. Yan po ang ginagamit ni Satanas eh. nalalayo niyo po yung, yung mensahe ko nung nakaraan sa Episode chapter 6, verse 12, basahin natin, na yung ating kalaban, hindi po laman, dugo, kundi kapamalaan against the ruler of the darkness of this world in high places sa taas. Ang demonyo gumagamit ng instrument pinamahal, hindi dugo, hindi laman ang ating kalaban, kundi yung against principalities, against spiritual wickedness in high places. Kindly, Episode 4, Kapitulo 6, Versikulo 12, 13. Sabi sa klat ng Episo Kabanata 6, ang talata ay 12. Sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, ay. kundi laban sa mga pamunuan, laban Ayin. sa mga kapangyarihan, laban sa mga namamahala ng kadiliman ito sa sanglibutan, laban sa mga ukul sa espiritu ng kasamaan, sa mga dakong kaitaasan. Palakpakan man natin, mga dakong kataas-taasan, oh, oh spiritual wickedness, laban sa hukmong spiritual ng kasamaan, sa himpapawid, sa katastasan. Kaya nga, inulit ko po minaman, ano bang ginagamit sa tanas sa himpapawid? Ano? Mga transmitter, 5G tower, 4G tower, ano yan? Mga wifi, internet connection na halos buong daigdig na alipin ng kaaway. Kahit nga kristyano, apektado pa eh. I Amin mean ba? Marami, marami. Puro, di na nga magpagising sa umaga, di na nga mag-thank you, Papa, good morning, Papa, I Na, na, ang titignan, sila po Terribly. Pati kristyano, inataki na ang kaaway. Spiritual wickedness in high places. Lahat po yan, halos minamahal. Pati kristyano, napasok na po ng kaaway. Kaya mag-ingat po tayo, minamahal. Yung, uh, yung uh, paggamit po sa social media, ito ba'y nalulugod ang Diyos? Ito ba'y informative? Nakatulong siya, nakadagdag ng kalaman o walang kwinta? O nakukuha yung time mo sa pagpupuri, pagbabasa, paghayo, nababawasan dahil sa social media na yan na ginagamit ng kaaway. Palakpakan ba natin ng mahal po noon? Mga preacher, gising pa ba, ba kayo dyan? Mga preacher, praise the Lord, hallelujah. Sing it, praise the Lord. Salamat sa si Ginoo. Mga instrumentalist, gising ba kayo dyan? Oh, walang boses mga instrumentalist. Hindi kayo makikinig. Hindi kayo ma-aware. Hindi nyo malaman. Nakatakot po ang panahon ngayon. Amen? Grabe sa social media, ang utak mo nag -explore. Mula sa laro yan, simpleng laro, hanggang pa, level up. Parang droga yan. Yung social media, parang drugs yan. Ito, spiritual wickedness in high places. Kinagamit isa tanasan, maging ang kristyano, papasukin ng kaaway. Kung di ka hindi kami naman maingat, delikado. Yung ginagawa mo, ginagawa mo pala, social media, hindi na pala tama, hindi na lugod ang Diyos. Naisahan ka na ng kaaway. Mapalakpakan ba natin mga hapang Everybody, si-praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. O? Oh? Ah, yeah, eh, kita mo. Oh. Ayan nga, dito sa atin, tuwing gawain, lahat ng mga kwermimber, kung pwede po, mga kapatiran, i-option po ang cellphone nyo. Lahat mga ko member, i-deposit doon sa information para walang distraction, makafocus po tayo sa paglingkod, pag, pagpupuri, pagpasalamat sa mahal na Panginoon. Mapalakpakan ba natin ng mahal na Everybody, si Lord. Kita mo yung isang, yung isang uh, nating kamanggagawa na kinuha na ng mahal Sister Malo, Abad. Ano sabi niya? Nahilig siya sa mga Korean movie. Ha? Ah, napanood yung testify niya. Nung isang araw ko lang napanood, inanunin dahil. Twitter ko sa akin. Pero pala siyang apps na ginagamit oh, para manood ng mga Korean Korean movie mga na-addict daw, na daw siya. Amen ba? oh, marami mga Kristiyano na ay isa ng kaaway kaya mag-ingat po tayo. Mapalakpakan ba natin ng mahalap na pinon? Everybody si the Lord. Social media, may maitulong po yan. Pag maganda ang ginagawa mo, Ginagayot mo si Kapitan. Lahat na information nandyan na po sa Googles. I-search mo lang sa Googles. Kahit pangalan mo, i-search mo, Jojo sila, nalabas ka agad. Kung sino ka, ano ka. Bakit? Wala na pong maitago sa atin yun. Hawak na po tayo nila. Amen ba? Kahit saan ka pupunta, ito nga, sabi ng Santo Papa, I challenge all the people of the world, to all the people of the world, magkaroon po tayo ng interconnectivity. Paano, paano, ma ma paano mangyari? Through science and technology, mapalakpakan ba natin ginom? At mayroon siyang advice sa lahat po ng mga lawmakers, ng mga Catholics. Sabi nila, i-guide nyo po yung mga mga mimro natin na i-adapt nila ang science and technology dahil yan po ang supreme na makapagbigay ng kalutasan sa ating problema. Ha? Kita mo na? Paano na ngayon? Sabi ni Elon Musk, ano sabi ni Elon Musk? Darating ang araw, magkagulo dito sa dagdig. Bakit? Mga super genius na to, kasi computer ng utak eh. Computer ka na, sabi nga ng doktor, nung sa tintok, pinanood ko, doktor nag-explain, pag mayroon ka na rin microchip sa utak, pwede ka na sa ibang-ibang ibang, ibang, ibang daigdig. Pwede ka pumunta sa Pluto ko ang gustoin mo sa mag, mag na lang kayo nag, nagpalitan na kayo ng ano ang idea alam mo na kung iniisip ng isa grabe super genius amen amen gising pa ba kayo minamahal yes. lahat na gising pumalakpak sa mahal na Panginoon ay salamat lahat ay gising okay patulog-tulog ating kapatira na gobernet takatulog. nung nag-brown out Akala niya nag na. Pagtingin niya, madilim na. Iyak sa iyak. Hallelujah, singgit. Mahal na tulungan mo kung walpon ba't ako naiwan sa rapture? Tulog kasi. Eh, nag-burn Hindi niya alam na burn out. Kinalabit ng sister, Sis, wala pang rapture dito pa kami. Burn out lang. Kasi tulog eh. Mapalakpakan ba natin ng malpunon? Yan yung nagtutulog-tulog diyan, kalabitin niyo po, minamahal. Lagi po yung natutulog eh. Amen ba? Everybody, say, yes. the Lord. Yes. Kaya po tayo, yung mga anak natin, kailangan closely monitor natin yan, anong ginagawa sa social media. Baka maya sa mga trust talk, mga nun. O, tiktok-tiktok. O, sayaw-sayaw. Ang sayaw. lahat. Diba? Hanggang ngayon, may mga picture pa yun, nakagano, no? Parang nagpabaksin na nakaganon. Sus, grabe, terrible. Hmm? Sungay. Uh? Sus, grabe. satanic, ah, satanic sa yan, eh. Two horns yan, eh, no? sungay ni satanas. Amen ba? Palakpakan ba natong ino? Kaya, mag-ingat po tayo. Kaya, atin ito pinag-usapan dahil mahalaga po ito. Kung hindi nyo pa alam, ngayon alam nyo na. Na this coming November 1, do po sa Glasgow, Scotland, magkaroon po sila ng forum about climate change. Ang kila pong speaker na inaasahan nila na mag magbigay ng solusyon, walang iba, ang Santo Papa na Francis. Wala na. Ang gamit, ito yung gamit niya. Laudato si. Praise be to you, my Lord. Ikaw na ang Diyos. Sino kagaya mo? Wala. Kaya lahat sabi na nga, uh, alam mo si President Joe Biden, may mga video clip yan. Senador pa lang, nag, uh, na, nag, ano na siya ng, siya isa sa promotor ng ano ng microchip. Siya rin. E eh, ngayon, mayroon nga sila ginawa sa Pentagon, microchip, maliit, na kung saan minamahal, ano yun na uh, virus, ano yun? Yung, ano yung detect ng virus? Pag may microchip ka na noon na maliit, alam mo na kung virus kasi tutunog yun. Kung may COVID, kung mga, may mga virus, hindi ka nalalapit to, hindi ka nalalabas kasi mag-signal sa'yo. Ay yung pagsinabi, yung pagsinabi ng isang ano, kumpanya na lahat na mga vaccine, mayroon po silang microchip nilagay yan. Microchip para mamonitor kung ilan na piraso, kung may mga number po yan. No, sabi nung doktor sa television, American company, o, nakalimutan yung kumpanya na yun na kinuntrata ng mga pharmaceutical company ng Amerika. Para alam nila kung ilang piraso na, kung saan ito na, kasi may mga number daw yan. Na kaya, nakakatakot na eh. Ito mga pangyayari sa atin na mal, na pa napakalapit na magbalik ang mal na you Panginoon. Know? Everybody, si praise the Lord. Napalakpakan ba natin, you know? Wala na pong may tago sa atin. Lahat po natin na sekrito, alam na. Amen. Amen. I matagal na sinabi ni Edward Snowden, lahat ng tasubong daigdig, alam na nila kung sino ka, ano ka, taga saan ka. O. Oh. May dating nagtrabaho sa CIA, si Snowden, sa NSA, National Surveillance Agency. Lahat ng tao sa buong daigdig, alam na nila. Wala nang may tago. Ah, ano sabihin? Ito po yung interconnectivity magkasama-kasama na kontak-kontak lahat through internet naman pro science and technology na kung saan yung po ang programa ng Santo Papa Laudato si palakpakan nato ng Ginoo everybody si praise Lord grabe no nakakatakot no kaya nung nabasa ko ito sabi ko wala na palang talagang panahon eh. mag-aaral mga bata parang wala na eh. Mag-aaral ka para maging doktor ka, maging nurse, maging ano. Bagay, sa habang wala pa, wala pa, hindi pa na-impose, subaybayan natin. At least alam natin na this coming November 1, yun ang pang-programa. Ito sa Revelation, Biblical pala yun. Itong nangyayari yun, Biblical. Lahat po yan, pinahayag na kay John D. Villavid. Mapalakpakan ba natin ang mahal po no? Everybody, si Christ Lord! Kaya, sabi ng Biblia, dugtong natin sa episo, Dugtong natin doon. Sa 13. 13.14. Huling talata. Minamahal. Ephesus 6. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Episo, Kabanata 6, sa talatang 13 hanggang 14. Dahil dito, Magsikuha kayo ng buong kagayakan ng Diyos Amen. upang kayo'y mga katagal sa araw na masama at kung magawa ang lahat ay magsitibay. Magsitibay nga kayo na ang inyong mga baywang ay may bigkis na katotohanan Amen. na may sakbat na baluti ng katwiran. Amen. Malakpakan mo na Ginoo. Dito sa Virgil Pinamal, kaya't isuot ninyo ang baluting mula sa Diyos, sa gayon, makatatagal kayo sa pakikipaglaban pagdating ng masamang araw na iyon. At pagkatapos ng inyong pakikipaglaban, ay matatag pa rin kayong nakatayo. Kaya't maging handa kayo, gawin ninyong bigkis ang katotohanan, itakip sa dibdib ang baluti ng pagkamatuwid. Mapalakpakan ba natin, Gino? Ano sabi ni Biblia? Maging handa tayo. Isutat yung armor ng Diyos. Ano yung armor? Pananampalataya ng biruan. Amen? Amen? Pagpupuri, pagbabasa, pamuhay na may kaban, pagbibigay na may katapan, paghayo, pagtistipay kayo minamahal. At yung sabi ni Biblia, ang sabi ng Biblia, ano panghuli Pagiging matuwid, righteous, sumusunod ka sa kalooban ng Diyos, namumuhay ka kahit saan ka puputan, namumuhay ka ayon sa kalooban ng Diyos, yun na yung dayong ating baluti, armor, hinagiban, gamit, sangkap, para mapaglabanan daw natin ang gawa ni satanas. At manatili tayong makatayo, may namahal, mapalakpakan ba natin yun? Wala pala dapat na yung ikatakot dahil sa isuot lang natin yung baluti ng Diyos, yung armor of God, ano yung armor natin, pananampalataya, dumalo ka sa ganun, huwag ka mag-absent, amen I ba? Para lumakas na sa pananampalataya, mamuhay ka na may kabanalan, magbigay ka na may katapatan, wala kang sama ng loob sa kapwa, I mean, amin na tumutulong ka sa gawain, nagtistipay ka, nagpupuri ka, nag ka, I Amin mean ba? At higit sa lahat, magiging matuwid ka palagi sa paningin ng Diyos. Amen I ba? Amen. Amen. At sabi ni Biblia, kung nagawa mo yan, makakatayo ka sa lahat ng gawa ni Satanas. Bakit ang kasama mo ang Diyos na makapangyarihan sa lahat? Amen. Napalakpakan ba natin ng mahal po noon? sana ha, nagkaroon ng lesson sa atin ito. Ah, ginagamit ni Satanas yung mga ano, internet. Ha? Namala? Ayun po tayo, ang mga bata, kailangan monitor natin sila. Kailangan dalhin natin sila pagsamba. Mga anak ko lang kayo, makinig kayo. Mahalaga ang kaligtasan natin. Bakit wala na pong panahon? It, eh, papay ka ba na mga anak mo hindi mapalangit? Kahit anong parang gagawin ko, ba't basaktan ka o magano ka, basta mapalangit ka lang. Amen I ba? Kailangan tuwirin, turuan, turuan sila. Bakit mahalaga ang kaligtasan? Papayag ka ba na ang mga labwans mo, hindi ba sila makasama sa langit? Meron pong kapatiran na testify sa Buton City, nasa serbisyo. Sa so, po noon, na naginip siya eh. dahil may ino sa may pagmedical, meron siyang ispat sa baga. Eh ngayon, sa lahat sa kanila, sa brigid, siya lang hindi nagpabaksin, eh, inuusig siya dahil mayroon pang ispat sa baga. Dahil ano, alam mo, namin COVID respiratory yan eh. Sa baga ang tirahin yan eh. Ngayon, nagpalihan sa akin, si Primal Pastor gumaling. Sabi, malpuno, tutupang gumaling na ako. Pinakita siya ng mga panaginip, mga, mga pananaon, vision. Mga raming nagpupuri. Nakaputi. At sabi, unang nakita niya, sabi niya, nakita niya ako, na-identify niya, si Opie at Sister Inday. Pangalawa yung preacher natin, pati asawa niya. Sabi niya, mahal na po noon. Nandiyan ba ako? Sabi, sabi niya ng mahal po noon, lumapit sa kayo malaking tao, malaking mama. Tumingin ka sa paligid. Nakita niya sa rin, nandun siya. Mahal po, bakit yung asawa ko wala? Si Opin, nandun yung asawa niya. Yung preacher, nandun yung asawa niya. Bakit yung asawa ko wala? Nabotish mo na yun, mahal po noon. Sabi ng Diyos sa kanya, alam mo, kahit potosmado yan, hindi naman naglingkod sa akin. Hindi niya ginagawa ang kalooban ko, impirno pa rin yan. Mapalakpakan ba natin Kita mo, yung pala kanyang asawa na sa impirno, kahit parang nabotis mo, sabi ng Malpon, kahit nabotis mo yun, hindi naman naglingkod sa akin. Eh. Hindi naman niya ginagawa ang kalooban ko, kaya impirno pa rin. Namatay kasi yung asawa niya. Kita mo na, individual ang kaligtasan ng mahal. Amen ba? Ayan, napakahalaga. Isang kapatid na itisipay, malap na iwan naiwan din sa rapture. Tingin niya, mga Biblia na lang naiwan, mga damit. Naku, maraming binig naiwan, mga instrumentalist. May preacher din naiwan. May mga aquarium na iwan, kapatid na iwan. Kala niya siya lang naiwan. Malpunan, bakit itong naiwan? Anak, kahit member na kayo dito sa church, sa iglesia ko, hindi kayo gumagawa sa kalooban ko, lalo na sa pagsamba, hindi kayo nagsumikat na madama ang presinsya. Baliwala Kita mo na, kasi marami nga namang kapatiran na binabaliwala ang presinsya. Sapat na sa kanila makadalo lang. Ang mahalaga may naman yung presinsya ng Diyos. Yung pagsusumamo mo mo na panghawakan ka ng malpon. Yung iniisip mo na di man karapat-dapat. Marami tayong pagkakamali, pagkukulang, ngunit pinanghawakan tayo sa yung po ang gusto ng Diyos. Nabulay-bulayan mo ang kabutihan ng Diyos sa iyong buhay. Kaya sabang tayo maawit, minamahal, awitan natin ang mahal na Yung, inal, yung awit ni na minamahal, As for me and my house, we will serve the Lord. Ano mang mangyari, ako at ang aking pamilya, magilingkod sa iyong malapunod. Kailangan lahat ng ating mal sa buhay maglingkod sa Diyos. Kailangan alam natin na mal wala nang uras, wala nang panahon. Ipagpili natin ang mga siblabwas natin kung mayroon pa man na mal na maglingkod sila. Maningas na para langin para ang Diyos gagawa ng para para makasama natin sila. Kailangan matamawan ng bawat kristyan ang presensya ng mal na Panginoon. Huwag kayo na mal. Hallelujah! Awitin natin naman. Sabi ni Uswe, kung kayo ayaw maglikod sa Diyos, ngunit ako at aking pamilya, sa bayan maglikod kami sa malapit. Dahil totoo ang Diyos, natin pinaglingkuran. Hallelujah. We will serve the Lord, even trials come. No one can, can separate us can From us the love of God, God. We are more than Oleh menggabungkan satu sama pas We are the chosen generation We are